ang oh, niya. na-video ka. Hindi kami. Ikaw. Paluwang kami. Mabar kaming sira. Bili kami ng isda. Pang ulam. Kaya lang, tiyan mo, ang daan. Kitid. Ito yung naputol nung bagyong Ulysses. Ang hirap dumaan dito ang taso. Tubig ilalim. Ha? Saan kita maagi na nyor? Hindi sa kakapuan sa kanan din. Hindi, igdi ha? Ito kami dadaan. Ito yung dating nilinisan namin. Na binala kong gawa namin ng beach resort. Kaso naudlot kasi nagpunta ako ng Manila. Ayun yung kabilang yon, puro beach na yon. Pero mas maganda to kasi white sand itong sa amin. Maraming dumadayo dito. Ito nabili na to ng Amerikano. Sisimulan na yung construction nito. Ganda ng lugar namin, oh. May kasama ko, bibili kami ng isda. Si Onyor. May nagting agyan nyor. Ban ma, ano, mation. Si mga tinanaman niyo. Grabe ng ano. Si, binabulang ko ba gani? Hindi. Kinamuti, linagan ko yung kamuti. May tubo pang kamuti. Ano? Uy, may kamuting kahoy pa. Dati ka mga tanaman eh. No, nyor. Igwa pa rin, no. Ginagawa ito ng palito sa bayan yun. Saan? Ito yung dati kong taniman. Ay, barapalatong. Ay, makuha akong barapalatong. Ay, yung gara sa bayan. May laman, no. Ito yung dati kong taniman. Galing, ah. Ah, wala. Ang bayabas, no. Ito nga yun. Ayos, ah. Saan nyor dito? Tigde. Ito yung nabili na daw ng ano, 4 million Amerikano para gawing beach resort. Napakaganda. Oh. Kaya napakasarap tumira sa probinsya. Yun eh. Bumaba kami kasi madawag na doon. Super ganda. Oh. Ito yung lugar namin. Napakaganda. Napakahabang baybayin, no. Tahimik ang dagat, napakalinaw. Yan.
Linaw ng dagat, oh. Kita? Kumukum. Si bato. Ito. Yor, may nagtitinda ng mga school supply diyan. Ha? Mga ano, school supplies. Sa Daligan? May manggar din sa mga ano. Eto. May daan dito, Nyor, sa taas. Maudo lang ko. Ito na yung sinasabing sinimento. Ito yung matagal ng plano. Kasi pag nagpapasukan, yung mga bata ang dinadaanan yan. Yan. Puro matatalim na bato. Tapos may mga sisi. Ngayon, hindi na sila mahihirapan. Maganda, oh. Kahit ganito lang to, maganda na to. Salamat naman at naisip nila to. Hindi mahihirapan yung mga bata na pumasok sa pagdating ng pasukan. Yan, oh, ang ganda. Napakaganda. Okay na to. Ganda. The best. Oh, kahit maliit, makikinabangan ng gusto. Sa lahat ng pupunta ng Daligan. Yung pinakabarangay namin. Papunta kami ngayon doon para bumili ng isda. So yan. Kasama ko yung pamangkin ko. Maganda. The best. Yan. Ito yung kinakatakutan natin dati. Lugar na to. Bukod sa maraming ahas, may inkanto daw rito. Kaya humihingi kami ng tabi-tabi para dumaan. May tubig na rin ang linya. May linya rin ng tubig. Ayan. So, maganda yung nangyari. Sa paglipas ng ilang taon, nung hindi na yung mga dating trapong mga politikong barangay na trapo, ultimo, mayroong nangyayaring maganda. Ayo, wala kaming nakita. Galing kami sa barangay proper. Naiya ako mag-video pero wala kami nakitang may isda doon. Yung mga nagpapalaot wala pa. So, kung may isda man, sigurado mauubos na kasi ang dami nakabang din doon. Nabibili. Karamihan dito, ang ulam laging manok. Nakakasawa. Karni. Ano ha? Dagat na to. Pero bibihira na yung nagpapalaot. Sa hirap ng huli. Wala nang mahuli dahil sa mga troll. Yung mga malalaking pangingisda sa laot. Kaya mahirap talaga. Yan. Ganda ng lugar namin. Sumaglit na akong umuwi dito kasi na-miss ko tong lugar na to. Alam nyo itong ano to, nabili na to para pagtayuan ng beach resort. Dami na. Meron na kami nakitang mangingisda. Hindi kaya mayroon to? O kaya nag-igib lang?
Sisay ka na. Bay, may sira ka. May sira. May sira po ka mo? Mabakal ko tang sira. Wala rin. Mayo. Ayun. Namingwit yan ba? Saan po yung banda? Pag madong? Ayan, mabakal kita ka to. Balikan ta. Balik kami kasi may nakita kami. Ay, Wala rin. Tinanong isa. Wayo! Wala rin. Hirap pa. Balik na naman sa karnito. Yan. Napakalawak ng dagat. Pangisdaan. Pero walang nanguhuli. Bakit? Kasi nga, mahina na ang isda dito. Bugbog na ng sobrang pangingisda, yung malalaking pangisdaan. Yung mga mayayaman, mga troll, yung basnig na tinatawag. Kaya yung mga maliliit na nangingisda, wala nang mahuli. So kailangan talagang pangalagaan tong lugar na to. Yun yung yung ginagawa ng DNR-Carso ng BIPAR. Ang problema, hindi naman na ipapatupad ng maayos yung batas. Na ipapatupad lang yung batas dito sa malilit na pangingisda. Pero sa malalaki, wala talaga. Hindi siya maipatupad. Kasi, hindi naman malaman kung nalalagyan ba yung gobyerno o yung mga matataas na officials na dapat magpapatupad ng batas para dito. Kaya, kung sana maririnig to ng nasa taas, yung mga concerned government agencies tulad ng BIPAR, TA, sana maipatupad ng maayos yung mga isinabatas na sa pangangalaga ng karagatan, ng yamang dagat, yung natural resources natin masyadong naaabuso na. Kaya sino man na makarinig nito, makakita, paki-share para makaabot yung concern namin. Dito ako pinanganak, pero nung panahon na dito kami naninirahan, ang daming isda. Pero ngayon, wala na. Nahihirapan na yung tao. Kaya nga, yung iba, nagtatrabaho sa Manila, nagsisiksikan sa Manila kasi hindi nga nagawa ng maayos yung mga batas na para sa maliliit, yung salaylayan na tinatawag ni Leni Robredo. Wala. Hindi talaga na gawa ng magandang serbisyo para sa kanila. So panahon na siguro para makaabot sa mga kinauukulan yung panawagan na itong look na tinatawag namin dito sa Tinambak, Camarines Sur, nangangailangan talaga ng rehabilitation ng dagat. Kasi itong look na to, itong San Miguel Bay, ilang lugar, ilang mga banwaan kung tawagin ang nakakasakop dito. Ang alam ko lang yung si Roma, Camarines Sur, Tinambak, Kabusaw, Naga, tapos yung mangilang-ilang nandoon sa bandang Katagalugan na, kasi ito napaikutan to, yung Mercedes, yan. Yun yung mga nakakasakop dito sa San Miguel.
na sobrang naaabuso na ng mga malalaking pangingisda. Yung mga pag-aari ng mga malayamang angkan sa Naga. Sana po makarating ito sa kinaukulan. Itong lugar namin maganda. Ang tanging kinabubuhay, pangingisda. Ngayon, walang suportang nakakarating sa amin dito. Yung suporta, kung mayroon man, kakarampot lang, hindi sapat. Yung mga suportang galing sa nasyonal, hindi nakakarating. Parang napag-iwanan tong lugar na to. May mga suporta man siguro nahaharang o kaya walang nag-o-orient sa tao para gawin na ilapit sa gobyerno yung mga problema. Kasi minsan yung mga tao, siyempre alam natin, may mga takot sila kasi alam naman natin ang iba rito, yung mga may gustong gawin yung mga bagay na yon, kulang sa experience o kulang sa kaalaman. O sabihin natin hindi lahat nakapag-aral para yung ma-develop yung lakas ng loob nila na isumbong o ilapit yung mga problemang pang kalikasan. Kasi nga natatakot sila, nag-aalangan para hindi sila pakinggan ng gobyerno. So ako matagal ko nang plinano to dito. Wala akong magawa kasi gawin ko man siya, minsan yung tao ko lang sa orientation, hindi sila niniwala. So ang kailangan talaga, ako gagawin ko na maisakatuparan yon. Yung plano ko na bigyan sila ng sapat na kaalaman, mag-start sana ako na i-organize yung tao dito sa Kagpinlipig at sa Barangay Daligan kasi kulang talaga sa serbisyong nasyonal. Although mayroong kaming mga barangay officials na nagsisikap din na gawin yung mga bagay na yon, kaso talagang hindi talaga siya makaabot-abot sa nasyonal. So nananawagan kami na kung saan kailangan po ng San Miguel Bay po ng rehabilitation. At the same time po, sana habang ginagawa yung rehabilitation ng San Miguel Bay, magkaroon ng inisyatibo yung national government o kaya yung mga nakakasakop na local government dito na bago gawin yon, mabigyan ng sapat na asistensya yung mga taong umaasa sa dagat. Kami nananawagan, lalo na ako po si Alan Bernardino, nananawagan na sana mabigyan ng pansin ang San Miguel Bay kasi nawawala na siya ng yamang dagat. Kumbaga, nasisira na yung dagat dito. Isa po ako sa nagsusulong na mapalinis tong baybayin ng dagat ng San Miguel Bay. Sinimulan ko po ito dito sa aming barangay. Maraming nagalit sa akin, pati yung may mga kaya dito na may mga tangkal dito sa gilid ng dagat. Nakaranas na ako ng treat dito, pananakot, lalo na itong isa sa amin dito sa lugar namin. Hindi ko nababanggitin kasi kahit papano may respeto pa rin ako sa kanya. Nananawagan ako na isabuhay ng BIPAR yung programa para sa San Miguel Bay. Pangulong Duterte o kung sino mang makarating sana to sa bagong mamumuno sa ating bansa na nangangailangan ng rehabilitation itong San Miguel Bay, lalo na dito sa amin sa Luok. Hindi po maganda yung mga nangyayari dito. Yung mga hanap buhay dito, basta na lang tinanggal ng BIPAR, ng mga kawani, ng yung mga utusan, na wala man lang consultation. Mayroon mang consultation, ilan lang yung pinatawag. Yung consultation na yon, parang lahat, para lang doon sa plano nila. Pero yung para doon sa kapakanan ng mga inalisa ng hanap buhay, wala silang ibinigay na anumang plano
na para mapaluwag sila habang yung mga hanap buhay nila ay inaayos at pinapalitan ng ibang pamamaraan. Wala po talaga. Walang nangyari. Walang ganon. So kailangan po namin ng asistensya. Sa national government, nanawagan po ako. Ako po si Alan Bernardino. Nakatira po ako sa Manila. Pero sobrang naaawa ako dito sa lugar namin. Tuwing darating ako dito, syempre, dyan sa Manila, sawang-sawa tayo sa pagkain na gusto nating bilhin na bibili natin. Pero dito magtataka ka. Tuwing pupunta kami dito, nahihirapan kaming maghanap ng isda. Kasi wala na. Kung hindi ka mamimili doon sa pamilihang bayan doon sa malayo, hindi ka makakakuha ng isda. Hindi ka makakapulot ng isda. Hindi ka makakabili. So panahon na para bigyan ng pansin ang San Miguel Bay. Diyan po sa lahat ng ng kawani, lalo na dito sa Region 5, nanawagan po kami. Ako po, isa po ako sa lumapit sa inyo dati na sana maisaayos tong San Miguel Bay, lalo na yung mga baybayin dito, napakaganda. Isaayos po natin, magkaroon po tayo ng rehabilitation para dito. At magbigay ng programa para sa maliliit, sa mga mangingisda. Ako po, ilalapit ko po sa inyo ito, lalo na tong Kagpinlipig na aking sinilangan. Nilalapit ko po sa inyo na sana matulungan ng bagong uupong presidente na tulungan itong lugar namin. Maraming salamat po. Sana po mayroon pong makatugon sa aming panawagan. Maraming salamat po.